Nandito po tayo ngayon sa parade ground. Kasama natin ang ating family. So marami pong tao ngayon dito. May mga kainan at may magaganap na hot air balloon. Ito po yung mga tao. Sobrang dami ngayon. Kung gusto nyo mag happy family bonding, tara na pumunta sa CDC parade ground. Later. 2,000 years later. Ito na. Laki na oh. Di masabi ka? A few moments later.